Tingnan nyo guys, oh. Oh. Ayan ang kapuge. Panto, bildat. Madami guys, madami. Asa medyo mapandang. Maliliit lang konti, pero okay na yan guys, mga kapuge. Ganyan ako mga kapuge. No. Ganyan. Alright mga kapuge. Right. Hello mga kapuge si Kanda, yan. Ang gagawin ko ngayon is kukuha kami ng tulya guys, yung clams. Ayan. Sama ko na naman ang aking tito, no? Ayan, nauna na siya dun sa baba. Ito guys ang aking gagamitin guys. Pangsalat, ganyan no? Pangsalat. Paglagyan ko. Ayan guys. Kaya guys mga kapuge, samahan nyo ko guys mga kapuge. Let's go! Ayan mga kapuge, ganda yan. Let's go, dito na tayo sa ating pagkuhanan. Alright. May screen doon mga kapuge, oh. May nakuha kaya yan? Hindi, wala. Ano? Screen. Ito tayo kukuha guys. Ay, maliliit. May build up pa doon. Ayan guys. Ayan nyo guys. Marami guys, oh. Okay. Oh. Diba? Bongga. Alright. Yan, oh. Ayun dito, oh. Let's go. Let's go, let's go. Alright. Masarap to mga kapuge. Tulya, clams, binnek in ilocanos. Simula daw kami sa baba. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Ano ang kapuge? Panto, bildat. Madami guys, madami. Kaso medyo mapandang. Maliliit lang konti, pero okay na yan guys, mga kapuge. Ganyan ako mga kapuge. No. Ganyan. Nangin natin ng tubig to. Alright. No, dami rito guys. Doon. Teka nga. Piliin ko nga to. Kaso medyo mapino lang, pero okay na yan. Dami guys, mga kapuge. Kaso medyo mapan lang guys. Yan, oh. O diba, ulam na mga kapuge. Wala masyadong malalaki mga
medyo mapino lang. Ayan guys, oh. Ganyan lang sila. Dami. Halos magkakapatid ata ito mga kapuge. Parehas ng laki. Oh, medyo mapino. Parehas ng laki. Ganito lang sana kung build up. Bad. Oh, why?
mapino mga kapuge guys, oh. Alright. Nala na yung screen ha. Ay, ito lang nakuha yung screen namin ha. Puta. Mga kapuge, ayun o. Ang laking puso ng saging ha. Gawin ko ang kanyan, burger. Ayan mga kapuge. Kunin natin yung puso, ayun. Ayun o. Ayan. Natin napakalaki mga kapuge. Kung hindi sana malaki, hindi ko kukunin yan eh. Gawa lang tayo ng panungkit. Diskarte na to mga kapugi. Alright mga kapugi. Laki ah. Ang laki guys oh. Ayan mga kapugi. Let's go. Madami rito noon guys mga kapugi. Kaso medyo talagang nawala na ata. Medyo mapino na mga kapugi. Kumuha ng ganito mga kapugi. Sobrang enjoy guys. Maitim mo. Tulya. Marami rito guys ah. Sa mga gilid-gilid. Naghanap ako ng linta guys. Kaso wala naman mahanap. Yung puso ng saging ko mga kapuging laki oh. Guys, so may na medyo marami na tayong nakuha mga kapugi. Okay. Ayan. Oh guys.
Tulya. Ayan. Diyan ka muna. Alright. Sino guys? Nagilid sila mga kapugi. Linisin ko nga ako. Ayan. Ito sila. Sa gilid. Oh guys, oh. Marami rito ah. Kaso di masyadong malalaki. Yung mapito pa. Oh guys. Ayan mga kapugi, ang likot ng baka oh, ang kulit-kulit niya. Huwag kang mananakulit na baka ka. Hello mga kapugi, ayan guys. Itong nakuha natin ngayon. Puso ng saging laki. Tapos ito guys, ang nakuha ko. Ba't mga kapugi? Ayan mga kapugi. Alright. Ang dami guys, kaso medyo mapino lang. Gusto kong i-shoutout ang ating mga kaibigan dyan at ang aking mga kapatid. Ayan. Aking kapatid pala yan. Si AJ, ayan. Si AJ ang aking kapatid. Tapos ang aking tito, ayan. Si EMD Vlog. Of course, ang ating si kaibigan sa Hong Kong, ayan. Si CLAMS Vlog, ayan. CLAMS Vlog, ayan. Ang kanyang kapatid na si Fangs. Ambisyon ng vlogger. Ayan. Tapos na naman ang ating paghanap ng ulam, ayan. Ito, pangkon na to, panghapunan. Pero ito guys, padumihin muna natin ito ng isang gabi. Bukas na ito ng umaga or ng hapon para mas malinis ang sabaw. At ganito lang sana guys. Ako at ito itawag mo yung bildat. So ano guys, shoutout ko pala ang aking kaibigan dyan na si Kapuge, si Donald Concordia. Tapos si Paulo. At ang mag-asawang si Mike Marinas at ang kanyang iniirog na si Cathy. Shoutout ko rin ang aking anak. Si Hana Yumi, ang aking mother. Yan, si Gloria Maris at ang aking Teresa. Si Krishmi. So mas mga kapugi yan. Ayun mga kapugi, shoutout natin si Baka. Ayun o. Ayun yung kinukuhanan ko ng panon ng pagkain niya. Ayan, binigyan ko siya ng relief. Ayan, malaki na siya mga kapugi.